Taon-taon, tuwing dumarating ang pasukan, palaging tanong ng nakararami ay, handa ba tayo? Kakulangan ng silid-aralan sa ilang eskwelahan, sinalubong ng mga estudyante sa unang araw ng pasukan. Sapat ba ang ating mga pangangailangan para mas makapagbahagi ng kaalaman sa bawat kabataan? Ngunit taon-taon din, sa kabila man ng mga hamon na dumarating, sama-sama natin itong tinutugunan sa abot ng ating kakayanan. Hanggang sa Hati ang opinyon ng nakararami sa pagpapatupad ng distance learning dahil sa mga problema gaya ng mabagal na internet connection at kakulangan ng gadget na maaaring gamitin sa pag-aaral. Naging usap-usapan yung pag-delay muna ng pasukan hanggang sa susunod na taon kung kailan mas handa ang mga bata, mga magulang, teacher at mga paaralan. Marami man ang tutol sa pagbabalik eskwela, may mga solusyon at paraan na maaari nating gamitin para ituloy ang pagpapalawak ng kaalaman. Sa panahong nailagay sa panganib ang pagpapakalat ng karunungan sa mga kabataan, atin pa ding ginagampanan ang ating pangako para patuloy na itaas ang antas ng ating edukasyon sa panahon man ng pandemya. Ika nga, learning should never stop. Anumang pagsubok, kaya nating lagpasan basta sama-sama. Nagtatanong, natutuwa, lumalawak ng mundo niya. Masdan mo siya, namamangha, marami nang nagagawa. Ramdam ko kung gaano kalaki ang effort ng mga guro para lang maibahagi ang nalalaman nila sa mga bata. Doble ang hirap nila sa paghahanda. Mas nakikita ko ngayon yung paikisa ng mga magulang, yung involvement nila, para maitawid namin ang kaalaman para sa mga bata. Mas tumibay ang partnership namin to make home study work. Malaking bagay sa akin itong barangay handbook. Mas lalo kong naiintindihan ang pangangailangan ng aking mga nasasakupan. Lalo na ngayon nasa gitna tayo ng isang malawakang krisis. Nakakatulong din ito sa kung paano namin minamanage ang peace and order sa bawat lugar ng aming barangay. Sinisiguro din namin na mabahagi sa bawat barangay tanod at mga volunteer health workers ang aming mga natutunan sa pamamagitan ng mga seminars at counseling. Since sa ibang bansa nagtatrabaho si mama at papa, sinisigurado ko na nasusubaybayan ko ang kapatid ko sa kanyang online classes. Ginagawan ko ng paraan para maturuan siya sa kanyang mga lessons at mga assignment. Mahirap sa umpisa, but I need to step up para sa kinabukasan niya. Noong panahong nangyari ang pandemya, nahinto ang mga negosyo, nagsipakulong ang mga tao, tumigil ang ating mundo. Kaalaman lamang ang muling magpapabalik nito. Karunungan para muling maibalik ang buhay ng tao. Sa aming ika-pitong taon, handog namin ay pasasalamat sa lahat ng mga naging kasapi sa misyong maging gabay ng bawat batang Pilipino tungo sa kanilang mga mithiin. Mula sa bawat individual na bahagi ng REX na patuloy tumutugon sa kanilang tungkulin sa kabila ng pandemya, hanggang sa inyong mga tagapagtaguyod ng edukasyon na patuloy na pagsuporta. Tayong lahat sama-sama. Hawak kamay, ang pag-asa, gagabayan kita. Dahil para sa bata, aking pagsisikap. Para sa bata, aking hangal at pag-asa. Pangarap ko'y kung anong pangarap niya. Buong puso ko, buong puso ko, buong puso ko. Para sa bawat bata.
sa bata. Before we start this afternoon's webinar, please be reminded of the following house rules flashed on the screen. Please keep your audio on mute and your video turned off. We encourage everyone to finish all the presentations before posting any questions. There will be time allotted for Q&A at the latter part of the session, and attendees may type in their questions in the Q&A box, and questions will be answered at the end of the speaker's presentation. And we still have the fourth pero hindi natin nakikita. So, sir, pwede po natin i-akyat ang ating screen so that the fourth one can be also read by our viewers. And of course, let us begin today's session with an opening prayer, followed by the national anthem. In respectful presence of our brothers and sisters across boundaries and faiths, let us all join in prayer and worship and gratitude and for guidance. Almighty and eternal God, we thank you for the gift of life and all its joys. We thank you for today, for all its challenges, in all its splendor. We thank you for the gift of one another. O God of infinite mercy and wisdom, only in unity with your will can all our toils have true meaning. Transform us into willing and able stewards of this world and its future. Bring us together to work with understanding and compassion. As we toil and grow weary, we pray for renewed strength and resolve. As we experience pain and sorrow, let us be reminded of untold good beyond. As we see pain and suffering, let us be instruments of your peace and extensions of your loving and healing hands. As we gather here today, bless us all that our collective knowledge be tempered and guided by your wisdom. Grant us clarity of vision to see the common good amidst all distractions. Endow us with humility and purity of heart to transcend all differences and reservations. When we leave this gathering, let us be the change we seek. As we endeavor to practice what we learn, let us be the good we want to see in others. As we work for our learners and their future, let it be that your will be done. In solemn silence, let us conclude with our own personal prayer. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ng pagaw, ay hinatang tula, kawin sa paglayang ina.
Magandang hapon po at sa inyong lahat. Maraming salamat po for joining us today. I am Pia Shook Velasco. I will be your host this afternoon. Tulad nga ng nabanggit ko nung mga nakaraang episodes, ako rin po ay naging isang lingkod bayan. Ako po ay naging konsehal at vice mayor sa isang bayan dito sa Rizal. At ikinatutuwa ko po na ako po ay parte ng advokasiyang ito patungkol sa local governance. Ako rin po ay naglingkod sa national government bilang isang personal secretary ng dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada sa Malacanang at naging executive assistant din po tayo sa Senado ni Senator Ping Lacson. At ngayong hapon, ikinagagalak kong tayo ay nagkakasama pa rin at ipagpatuloy natin ang ating pag-uusap at pagpapalalim ng ating kaalaman patungkol sa mga ginagampanang tungkulin ng ating mga barangay. Alam niyo ba, we are now on the 7th episode of our Edukampyon Local Governance Series. Ang mga naunang episode na ating itinalakay ay ang kahalagahan ng early childhood care and development. At dito, ibinahagi sa atin kung paano nakakatulong ang lokal na pamahalaan sa early learning foundation ng bawat kabataang Pilipino. Sumunod dito ay ang talakayan natin patungkol sa iba't ibang ginagampanang tungkulin at responsibilidad ng ating mga barangay leaders kung kaya't ating tinalakay ang barangay governance, ang barangay social services at ang barangay fiscal management. Nagkaroon din tayo ng episode on learning continuity initiatives in our communities through the help of our local government units. At kung may na-miss po kayo sa ating mga nakarang episodes, pumunta lamang sa official Facebook page ng Rex Education at hanapin ang Edukampyon Local Governance Series playlist upang muli nyo itong mapanood. Ngayong hapon naman, ang ating pag-uusapan ay ang Part 1 ng Barangay Justice, Security, and Disaster Preparedness. Tanong sa atin lagi, paano nga ba napapanatili ng mga barangay ang kaayusan sa kanilang komunidad? At kung may krisis naman o kalamidad, paano nga ba tayo napoprotektahan ng ating mga barangay leaders? Ilan lamang ito sa mga katanungan na ating sasagutin sa bagong episode ng ating Edukampyon Local Governance Series. And to help us with our discussion and to shed light on this matter, let us all welcome the Local Government Operations Officer 5, the Disaster Risk Reduction Focal Person of the National Barangay Operations Office of the DILG, Ms. Cheryl T. Navarro. Thank you so much, Ma'am Pia. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Before anything else, on behalf of my principals at the DILG National Barangay Operations Office, Director Dennis Villaseñor and Assistant Director Debbie Torres, I would like to thank Rex Education, the Union of Local Authorities, and the Center for Local Governance and Professional Development for the opportunity to be part of this worthy undertaking. Taus-pusong pagpupugay din po sa lahat ng ating mga kasama ngayon, sa ating mga magigiting na punong barangay, mga sangguniang barangay members, at iba pang mga masisipag na kawani ng barangay. Ako po ay naatasan na mag-discuss about disaster risk reduction and management at the barangay level. Napakabigat po ng tungkulin ng barangay pagdating sa usaping DRRM. Kaya saludo po kami sa inyo, kami sa mga DILG, bilib po talaga kami sa inyo mga sirs and moms. Ito po ay isang governance area at mandato ng barangay na napakahalaga sapagkat malaki po ang epekto nito sa estado ng ekonomiya at nakasalalay po dito ang buhay at ari-arian ng ating mga kabarangay. Next please. So, for the outline of presentation, ang magiging daloy po ng aking presentasyon sa hapong ito
ay una po tatalakayin natin ang Philippine DRRM Act of 2010 o ang Republic Act 10121. Susunod po ay akin namang i-discuss ang National DRRM Framework at ang National DRRM Plan covering the period 2020 to 2030. Bali, updated na po ito. Pagkatapos po niyan ay ibabahagi ko po sa inyo ang intervention framework ng aming kagawaran, DILG, patungkol sa disaster risk reduction at climate change adaptation. After that po ay pag-uusapan natin ang mga tungkulin at responsibilidad ng ating mga barangay development councils at ng barangay disaster risk reduction and management committees. It will be followed by a detailed discussion about Operation Listo. Papasadahan po natin ang tatlong components ng Operation Listo, namely listong pamahalaang lokal, kung saan under po ang inisyatibo ng DILG na tinatawag na Listo Sikap. And then we will proceed with the discussion of the quality assurance system for BDRRM planning na under naman po ng listong pamayanan. And then after that ay magbabahagi rin po ako ng information about Gabay at Mapa, which is an initiative under listong Pamilyang Pilipino naman po. And last but not the least, I will share din po the ways forward sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management para alam niyo na rin po ang mga plano ng DILG in terms of strengthening capacities of barangays sa larangan ng DRRM. So next slide please. Okay, so ano nga ba ang DRRM Act? Ito po ay ang pangunahing batas ng ating bansa sa Disaster Risk Reduction and Management. Ang Republic Act 10121 o mas kilala sa tawag na Philippine DRRM Act of 2010 ay napagtibay po noong May 27, 2010 at pinalitan po nito ang Presidential Decree number 1566 which was enacted way back pa po in 1978. Napakatagal na po So napakalaking pagbabago po ang hatid ng Republic Act 10121 sapagkat binago po nito ang ating approach in managing disaster risk. Mula sa pagiging reactive ay naging proactive or anticipatory ang ating paraan in dealing with disasters. Kung dati po ay diretso tayo sa disaster relief and response, with the enactment of RA 10121 ay napukaw po ang ating kamalayan sa importansya ng paghahanda sa mga panganib. So meron na po tayong tinatawag na mas binibigyan pansin na po rin natin ngayon ang disaster prevention mitigation and disaster preparedness. Next slide please. So, ang framework po ng Pilipinas on DRRM ay nakaangkla po sa vision ng ating gobyerno na magkaroon ng safer, climate change adaptive and disaster resilient communities towards sustainable development. Ang DRRM framework po, it prioritizes community level DRRM. So malaki po talaga yung pagpapahalaga po sa inyong mga responsibilidad sa inyong ambag pagdating po sa usaping DRRM. It focuses on the most vulnerable sectors gaya po ng mga mahihirap, may mga kapansanan, mga elderly or senior citizens po natin, pati na rin po ang women and children. The framework also recognizes the important role of the communities. Kaya naman po ang pagpapalakas ng kapasidad ng komunidad ay isa sa mga important elements of the framework. It ensures greater participation from the civil society kasi alam naman po natin na kailangan po ang tulong ng bawat isa, lalo na sa usapin ng DRRM. Dito nga po pumapasok yung ginatawag nating whole of society approach. Ang risk governance din po ay nakapaloob sa framework bilang pagpapahalaga naman po sa tungkulin ng iba't ibang institusyon mula sa pagpaplano, pag-iimplementa at pagmomonitor ng mga DRR-related activities. Also, the framework recognizes the need to establish linkages para masiguro na harmonize po yung mga sistema, mga plano at mga polisiya para maiwasan din po yung duplication of efforts at para hindi rin po nasasayang yung ating mga, sabi nga natin, limited resources. Kaya mapapansin po ninyo sa slide na mga 4 na thematic pillars and its corresponding outcomes are organized and clustered into 3 key result areas. Nandiyan po yung key result area 1, which is on disaster risk reduction, key result area 2, which is on preparedness and response, and key result area number 3, which is on building back better.
Next slide, please. Ito naman po ang ating National Disaster Risk Reduction and Management Plan for 2020 to 2030. The NDRIMP aims to provide strategic guidance mula sa amin, sa national government agency, sa inyo, sa mga local government units, pati na rin po sa mga civil society organizations and development partners on disaster and climate resilience actions. Ito ay dahil nga po we recognize the importance of collaboration at yung tinatawag nating whole of government approach. Ang ating NDRRMP ay nakaangkla po sa ating national framework na diniscuss ko po kanina, pati na rin po sa mga global frameworks and commitments towards achieving our vision of a more inclusive and progressive Philippines. Ang implementation po ng RA 10121 through the updated National DRM Plan ay aligned po sa Sustainable Development Agenda. Ito rin po ay anchored on human rights. It also looks into all hazards approach kasi alam naman po natin ang dami po iba't ibang hazards po ang kinakaharap po ng Pilipinas. The NDRRMP also promotes evidence-based strategies. Kaya naman po matindi po yung mga efforts ng gobyerno on developing disaster risk reduction tools and systems. Later po ay may maidi-discuss po ako sa inyong ilang tools patungkol po dito. Ang NDRRMP po also upholds risk governance with strong political will, commitment, and leadership. Kaya po sa ating mga kasama sa barangay, ito po, sa ngalan po ng local autonomy, malaki po ang nakaatang na responsibilidad sa ating mga lingkod bayan pagdating sa DRRM. Lastly, the National DRRM Plan promotes a community-based DRRM and development. Kaya madami pong initiative sa National DRRM Plan na tumutukoy sa grassroots level or barangay. Next slide, please. Sa aming kagawaran po sa Department of the Interior and Local Government, we take an active role in climate change adaptation and disaster risk reduction management. Ang mandato po namin bilang Vice Chair po ng NDRRMC or the National Disaster Risk Reduction and Management Council ay particular po sa disaster preparedness. So we are expected to provide capacity development interventions o mga programa sa paghahanda sa anumang sakuna. Our efforts lean towards enhancing the capacity of local government units to be at the forefront of the government's initiative to adapt, mitigate, and prepare for climate change and disasters. Ang DILG po ay may 3-component framework. Ito po yung nasa slide ngayon. To achieve CCA and DRRM compliant LGUs, leading to more resilient and safe communities. The cycle framework po includes assessment, capacity enhancement, and enabling access to financing to achieve adaptive and disaster resilient LGUs. Bale, in terms of assessment, nandyan po ang Seal of Good Local Governance for Barangay. At ang Seal of Good Local Governance or mas kilala as SGLG, na isang awards and recognition program para sa mga LGUs na nag-excel po sa pamamahala sa kanilang lokalidad. We also have the environmental compliance audit, the infrastructure audit. Then sa capacity enhancement naman po, yung nasa orange box, diyan naman po under ang aming pagde-develop ng policies, standard setting, tools development, yung isa nga po sa topic natin later ay yung tools on barangay DRRM planning. And then still on capacity enhancement, nandiyan po ang serbisyo ng DILG to train, coach, and mentor local government officials and employees on DRR. And then, of course, we also have the popularization of good practices in DRRCCA and development of mga advocacy and education materials. Then sa ikatlong component po ng aming intervention framework ay ang access to financing. Batid po namin na may mga LGUs po na limited po ang resources. Kaya naman, we also provide technical assistance sa project development para
pwede po iyan pwede po mag-propose sa mga LGU, sa mga development partners gaya ng World Bank, ADB, at iba pa. We also have the Disaster Preparedness Management Grant. Ito po ay nakalink sa mga awards and incentive programs po ng DILG, gaya nga po ng SGLG. So next slide please. Ang DILG po ay may programang tinatawag na Operation Listo. Ito po ay one of the government's flagship DRR program. It is an advocacy program of the DILG which aims to strengthen disaster preparedness of LGUs using the whole of government approach. Gaya ng nabanggit ko kanina, may 3 components po ito. Yan yung listong pamahalang lokal, listong pamayanan, at listong pamilyang Pilipino. Next slide please. Sabi ko nga po kanina, marami pong tungkulin ng barangay sa DRRM at ang operation listo po ay nakaangkla sa mga mandatong iyon ng barangay. Base po sa Section 384 of the Local Government Code, ang barangay po ang pangunahing unit ng gobyerno. It shall provide a forum for people's collective views. Marami pong mekanismo sa barangay para dito. Isa na po dyan ang barangay assembly na twice a year po natin ginagawa. Ang barangay din po shall serve as a venue para sa amicable settlement of disputes o mga di pagkakaunawaan. Naririyan po ang katurungang pambarangay at ang ating mga masisipag na mga lupong tagapamayapa para dyan. In particular po, para naman po sa ating mga punong barangay o mas kilala po natin sa tawag na barangay captain, CAP, PB, ang role po nila ay to promote the general welfare of their constituents. Kaya nga po, sila ang tinaguriang mga ama at ina ng barangay dahil they're expected to perform that role po. Sila rin po ay may mandato to maintain public order sa barangay. Ang kayusan po ng ating barangay ay malaki po ang impact sa kabuoang estado nito. Si PB rin po or si punong barangay din po ay may responsibilidad na mag-organisa o bumuo ng emergency groups for calamities. Lastly, ang ating mga sangguniang barangay naman po ay kailangan gampanan ang role as peace officers to maintain public order and safety gaya ng nasasaad sa Section 392 ng Local Government Code. Next slide please. May 2 organisasyon po sa barangay na napakahalaga ang tungkulin sa BDRRM at ito ay ang BDC at BDRRMC o ang Barangay Development Council at Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee. Section 106 of the LG Code provides that each local government unit shall have a comprehensive multi-sectoral development plan. Sa barangay po, ito po tinatawag natin na Barangay Development Plan. This is to be initiated by its Development Council and approved by its sanggunian. Ang kanilang tungkulin, base sa Section 11 ng RA 10121, is to approve, monitor, evaluate, review, and test the plans, and then integrate the Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan to the Barangay Development Plan and recommend the implementation of forced or preemptive evacuation. Isa rin po sa mga ine-expect from our BDC is for them to meet once every quarter. And then, in terms naman po sa mga ating mga BDRRMCs, based sa Section 12 of RA number 10121, there shall be a BDRRMC in every barangay, which shall be responsible for setting the direction, development, and implementation and coordination of disaster risk management programs within their territorial jurisdiction. I'd also like to emphasize the roles on administration and training, research and planning, and operations and warning. Yan po, nakikita po ninyo, mabigat po talaga yung trabaho ng ating mga kabarangay, lalo na po ang ating mga kasama sa BDC at sa BDRRMC. Next slide, please. In terms of the structure po, the BDRRMC shall be a regular committee of the Barangay Development Council.
Yung ating pong BDRRMC shall be headed by the punong barangay. At kailangan din po na meron pong mga community representatives and it should be participated by at least 2 CSO representatives. Ito po ay binabanggit sa Joint Memorandum Circular 2014-1 ng NDRIMC, DILG, DBM at Civil Service Commission. At sa NDRIMC Memorandum Circular 2018-01, which is on the adoption of the Quality Assessment System and the Operation Listo, Simplified BDRIM Plan Template, mayroon po doon suggested organizational structure of the BDRRMC. However, let me emphasize po that the barangay has the liberty to determine its BDRRMC structure, particularly the teams under each of the 4 subcommittees. So, pwede po kayo mag-decide kung ano po ang gusto niyo struktura. As long as ito po ay naaayon sa pangangailangan ng inyong barangay. Next slide, please. Ito pong nakikita nyo sa screen, ito po actually yung sample ng organizational structure ng BDRRMC na nasa NDRIMC Memorandum Circular 2018-01. And then, next slide, please. Ngayon naman po ay talakayin na natin ang listo sikap under the listong pamahalaang lokal. So next slide please. Ang listo sikap po ay isang advocacy campaign. Ito po ang Disaster Preparedness Checklist para sa ating mga punong barangays. Bali po, yung checklist po ay naglalaman ng mga preparatory and necessary actions and measures upang maghanda sa nakaambang panganib, particular na sa bagyo or typhoons. Ito po ay aligned sa Disaster Preparedness Manual naman po para sa mga mayors, para masiguro po na coordinated ang ating mga galaw sa barangay at sa munisipyo when it comes to DRRM. So, next slide please. Ang listo sikap po ay binuo with the following objectives in mind. To assist the barangays in formulating disaster preparedness plans. Napakahalaga po nito dahil nararapat po na maayos at komprehensibo ang BDRRM plan na ipapaloob sa Barangay Development Plan. Then, listo sikap also aims to determine the barangay's disaster readiness. Ano na ba ang estado ng kahandaan sa barangay? At syempre po, layunin din po ng listo sikap na ma-identify ang mga what to do's or yung mga hakbangin na kailangan gawin to meet the minimum level of preparedness. Sapagkat nasasaad po sa listo sikap ang minimum standards. So may guide na po ang ating mga barangay sa ano ang dapat na gawin in preparing and in responding to disasters. Isa din po sa objectives nito is to determine ano yung mga kinakailangang assistance or tulong o ayuda mula sa munisipyo at lungsod na nakakasakop sa barangay. Kasi base po sa Section 32 ng Local Government Code, ang mga cities at munisipyo po ay may mandato to supervise ang kanilang mga barangay. So next slide please. Still on listo sikap, ang listo sikap po ay may dalawang components or parts at ito ay ang pre-hazard. Ito po nasasad ang mga actions or gawain for early preparations or maagang paghahanda at ito ay ginagawa during peacetime or habang wala pang nakaambang panganib or bagyo. Ang mga gawain para dito ay iisa-isahin po natin sa succeeding slides. Yung ikalawang component of listo sikap ay yung for imminent hazard or yung mga nalalapit na at nangangailangan na naagarang actions for critical preparations. So, this divided into 3 time frames. Ito ay yung upon alert, during and after the hazard. So, next slide please. So, unahin po natin yung discussion, the pre-hazard or early preparation. So, next slide, please. There are 4 general actions in relation to pre-hazard component of listo sikap. Ito po ay yung to create structures and systems. Dito po natin makikita yung hinihingi po
sa barangay na dapat po ay makapagbuo po sila or to create the barangay DRRM structures and systems to be mobilized. And then the next one is to institutionalize policies and plans. Ito po ay importanteng action din po sapagkat ito po nakapaloob yung implementation ng mga systems and plans ng barangay during on DRR. And then we have the third general action, which is to build competencies. Siyempre po, para po magampanan po ninyo ng mahusay yung inyong mga tungkulin, nararapat lamang po na ma-build yung mga competencies natin or ma-train tayo, mapalakas po yung kakayahan natin through conduct of various training, through attendance to various trainings and orientations, simulations, ganun. And then lastly po, we have the fourth general action, which is to equip with hardwares and supplies. So ito naman po yung nagsasad po, ano po yung mga kailangang kagamitan o mga supplies in preparation for the hazards. Next slide, please. So, tingnan po natin kung ano po yung mga nakalista under structures and systems. So, hinihingi po dyan na tayo po ay mag-organize ng BDRRMC ng Incident Control System or the ICS at yung Barangay Emergency Response Team natin. And then also, we're also required or we're also expected to perform risk assessment para alam po natin kung ano po yung mga, para po mas mapaghandaan po natin yung paparating na hazard. And then, of course, we're also expected to have baseline data. Kasi sabi nga po natin kanina, evidence-based po dapat. Yun po yung maganda pagka po tayo ay naghahanda para sa disaster or sa mga paparating na mga hazards. And then, mahalaga rin po na meron po tayong local risk maps. And then, yung formulation of plans po, ito po yung pag-formulate po natin ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan. And then, we're also expected to establish our OPSEN or Operation Center at the barangay. We're also expected to designate the public information officer. Mahalaga po ang role ng komunikasyon when it comes to dealing with disaster or hazards. Kasi po, diyan po talaga tayo nakakapaghanda ng maigi kapag maayos po ang flow ng communication within the barangay and sa atin din pong mga munisipyo at city na nakakasakop sa atin. Also, dapat po ay meron din pong guide for family preparedness and response. Mamaya po, mababanggit ko nga po dito yung gabay at mapa. Ito rin po yung isang intervention natin on this. And then, our barangays are also expected to revisit or balikan po ulit yung RA 10121 para alamin kung ano po yung mga expectation from the barangay when it comes to preparing for disasters. And then, mahalaga din po na tayo po sa barangay ay nakakapag-allocate or nakakapag-allocate ng at least 5% from the regular sources para naman po sa mga para sa ating Barangay Disaster Risk Reduction Management Fund para po meron pong pondo para po sa pag-iimplementa ng mga PPAs na or projects, programs, and activities na na-identify po natin dun sa ating Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan. Of course, importante din po na handa po tayo yung ating Quick Response Fund which is actually the 30% component of the Barangay Disaster Risk Reduction and Management Fund. And then, in terms of policies and plans naman po, the barangays are expected to have a BDRMC with structures and personnel. Maganda po na in place na po itong ating mga structures na ito at meron pong mga tao na nagmaman for each. And then,
we're also expected to designate officer para po sa ating operation center. Malaki po yung kanyang tungkulin dyan sa especially kapag ano na po, crunch time or pag during disaster, siya po yung parang siya po yung nag-lead sa operation center and nagmaman. And then, of course, mahalaga po na meron tayong emergency hotline. Sabi nga po natin, importante po ang role ng communication during ang mga crisis. And then, importante din po na meron tayong mga early warning system or other disaster-related signages, markers, and directional signs para po guided po yung ating mga kabarangay sa kung kunyari saan po ang ating evacuation center. And then also, we're expected to conduct drills, mga simulation exercises para po makapaghanda, maging maging aware po yung ating mga kabarangay kung ano po yung mga dapat gawin. Kaya po kunyari kapag may lindol, meron po tayong mga earthquake drills na in-expect na magawa po. In preparation po doon sa mga events like earthquakes, yun din meron din tayong tinatag na fire drills. So, importante po yan to conduct drills and simulation exercises. And then, we're also expected yung ating mga barangay to disseminate disaster-related information. Sabi nga po, bida po ang may alam, kaya maganda po na parang heavy po yung ating effort on advocacy, on advocacy campaign on DRR. And then, ito po, napaka-importante po na makapag-establish po tayo ng partnership sa iba't ibang mga sektor ng ating komunidad kasi alam naman po natin na hindi po natin kaya on our own lang. Maganda po na may mga katuwang po tayo at mga partners. So yan po. Next slide po. So in terms of competency, syempre sabi nga po natin kanina, importante po na hindi naman napag-iiwanan ang ating mga barangay pagdating sa kakayahan, lalo na at napakabigat po ng mga hinihingi natin, mga ina-expect from them. So tama lang po na sila din po ay makapacitate or matrain, mabigyan ng mga necessary trainings or orientations, gaya po ng training sa community-based disaster risk reduction and management. We also have yung hazard and risk assessment, early warning system. Napakarami po ng mga topics na pwede po ninyong na dapat po nating matrain ng ating mga kasama, ating mga opisyal. At hindi lamang po ang mga opisyal, kung hindi pati na rin po ang ating komunidad, the general public, you also need to be oriented dun sa CBDRRM and yung Family Guide on Disaster Preparedness para po lahat po nagtutulungan at alam po ang mga kailangan gawin during disaster. And then, hindi ko na po iisa-isahin at marami po tayong slides. Meron po ako nakita sa Zoom na nagre-request po ng copy ng presentation. Ibibigay po natin ito sa ating training team for dissemination. And yun nga po, sabi po ni Ma'am Pia kanina, maaari nyo rin pong balik-balikan yung ating webinar na ito sa Facebook. So moving on, next slide please. Ito naman pong sa slide na to, nakalista po yung mga minimum list of equipment and supplies. Nandyan po yung generator set, mga first aid kit, siren, communication equipment. So, yan po. And then, of course, sa ating mga evacuation center facilities, nilista rin po natin kung ano yung mga minimum na mga hinahanap natin ng mga facilities sa isang evacuation center para naman po maging komportable at nandun po lahat ng mga serbisyong inaasahan ng ating mga kababayan during a disaster when they are in the evacuation center. So, next slide please. Ito naman po yung sa slide na to, nakalista po yung mga minimum list of equipment and supplies. Nandyan po yung generator set, mga first aid kit, siren, communication equipment. So, yan po. And then, of course, sa ating mga evacuation center facilities, nilista rin po natin kung ano yung mga minimum na mga hinahanap natin ng mga facilities sa isang evacuation center para naman po maging komportable at nandun po lahat ng mga serbisyong inaasahan ng ating mga kababayan during a disaster when they are in the evacuation center. So, next slide please.
So ito po ang isa pong parte din po ito ng ating listo sikap. Pinopromote po natin yung pagkakaroon ng e-balde or the emergency balde. Kung makikita nyo po, simple lang siya. Yun nga po, pail, isang balde or actually pwede rin naman yung iba po kasi nagtatanong paano kung ayaw kong balde. Basta yung concept po natin ay may isa pong container na nandoon po yung mga food and water natin na good for 4 days. First aid kit, posporo, kandila, flashlight, radio, mga pamalit na damit, garbage bags, and then yung mga pangangailangan po ng ating mga ng ating mga anak or mga kapatid like at mga kababaihan gaya ng hygiene kits and mga gatas, at importante din po na meron din po tayong nakapaloob po dyan sa ating ibalde yung ating blanket or kaya malong. So yan po yung minimum na dapat po nandyan po sa ating emergency balde na madali lang po nating madadala during disaster, lalo na kung tayo po ay lilikas. So yan po. And then next slide please. So this is the second component naman po of listo sikap on imminent hazard or critical preparations. So next slide please. Sa listo sikap po, meron pong quick guide for critical preparations para po sa ating mga para po kay CAP at para po sa ating mga opisyal ng barangay. So nandiyan nga po pinapakita po natin yung kapag po pumasok po yung bagyo or yung typhoon sa Philippine Area of Responsibility. Ang next po dyan ang DOST at ang NDRIMC. Ina-identify po nila yung mga maapektuhang LGUs. At sila rin po ay nakikipag-communicate sa mga LGUs through the DILG. And then the DILG naman po will transmit the information, the updates to the LGUs concerned. And then the mayors are expected to undertake preparedness actions based on the Listo Manual and convene the city or the municipal DRMCs. And then our LNB president naman po, ang Liga ng Barangay President, is expected to communicate the state of LGUs to the barangays. And then si punong barangay po, sikap po, is expected to undertake actions based on listo sikap checklist under critical preparations. So ano-ano po ba yung mga actions na iyan? Sa next slide please. So upon alert po, ang expectation po is that mag-convene po ang BDRIMC and then to have an estimate number of the affected families, prepare the list of landslide and flood-prone areas, ensure standby supplies, equipment, and relief goods. And then to check the functionality of equipment and rescue vehicles. Importante din po that they alert the search and rescue team. Then to prepare the evacuation centers na kakailanganin po when it's time to evacuate na po our affected population. And then the barangay should also issue alerts and warning to the community based din dun po sa mga information na nakukuha nila sa city and municipality. And then coordinate with Office of the Mayor regarding their actions, yung estado po ng barangay. And then it's also important po that the punong barangay designate parang assign a designated officer to identify evacuation centers kasi kailangan po meron siyang focal person para sa bawat evacuation center para madali po ang communication. And then assign barangay tanod to ensure security. Very important po ito during disaster. Ang role po ng ating mga barangay tanod na hindi po matatawaran talaga. And then next slide please. Ito naman po yung mga actions during typhoon. So ito, during typhoon, bilang pong mga lingkod bayan, tayo po expected na magtrabaho pa rin. Si PB po, expected po siya to deploy search and rescue teams and yung barangay emergency response team to search and rescue operations, enlist additional community volunteers. So
most of the time po, lalo na po kung napakalaki po ng bagyo or ng typhoon, nangangailangan po tayo ng mga karagdagang volunteers. So, yan po ay isa rin po sa mga role actions expected from PB. And then, should also advise the public to stay indoor kasi para po safe lang po sila at hindi na po maging dagdag alalahanin pa po ng ating barangay. And then to alert community on possible evacuation. So ito po maganda po. Ito yung papaka-importante po nito. Alam po natin na yung ating mga nasasakupan ay nag-aabang po ng alerto from us kung kailangan na po ba lumikas para po makapaghanda rin po sila at maiwasan po ang anumang sakuna. And then the PB is also expected to make sure na maayos din po yung traffic management para din po maayos din po yung flow ng transportation in the barangay during typhoon, and then to conduct clearing operations kasi usually po kapag typhoons marami nagbabagsak mga puno, kung mabaha maraming mga debris, so kailangan po maklear po lahat yon para hindi na po mag-cause pa ng dagdag na accidents. And then it's also expected po na mag-assist po sa distribution of relief goods. Of course, in consultation and coordination with our city and municipal authorities. And then, actions naman po after typhoon. So, hindi po natatapos yung ating responsibilidad pagkatapos po ng typhoon. Next slide, please. So, habang kahit nakaalis na po ang bagyo, tuloy-tuloy pa rin po ang serbisyo natin sa ating mga nasasakupan. So, the barangay officials are expected to continue to assist the city municipal rescue teams, and then to coordinate with the local city or municipal DRM officer on the advisory to return to communities. Yung mga lumikas po, kung pwede na po silang makabalik sa kanilang mga bahay, yan po. Kailangan po ma-coordinate natin yan sa higher authorities. And then, to procure additional goods and supplies. Kasi, most likely po or there's possibility po na yung mga stockpile po natin ay baka po hindi po sapat para po sa mga susunod pang araw. So, hindi naman po natin pwedeng talikuran yung ating mga kababayan at kailangan po natin silang bigyan din ng ayuda, na support. So, we might need to procure additional goods, supplies. And then we also, the barangay should also assist the City Municipal Engineering Office in clearing operations. Yan po, mas malakihang clearing operations na po, kailangan po ng tulong ng City and Municipal Engineering Office mula sa ating mga barangay. And then also, there's a need to conduct ocular inspection for post-disaster needs assessment para po lubos po nating malaman yung estado po, ano po ba ang epekto ng nakalipas na bagyo sa ating barangay. And then last but not the least, we should peace and order in the barangay needs to be ensured. So tuloy-tuloy lang po yung tatrabaho ng ating mga barangay tanod, to ensure po na safe at maayos ang ating barangay. And then, next slide please. Ito naman po tayo sa quality assurance system for barangay disaster risk reduction management planning under the listong pamayanan. So what is QAS or the quality assurance system? Next slide please. Ito pong system nito was developed in recognition of the importance of having quality DRRM plans at the barangay level and of the critical need to align the PPAs of barangays with that of the cities and municipalities. Sabi nga po natin, mula sa National DRRM Plan hanggang baba, hanggang sa barangay, kailangan po aligned at harmonized po ang ating mga hakbangin para po ma-meet po natin yung ating ultimate goal, which is disaster resilience at the communities. So, next slide, please.
The Quest for BDRMP is an undertaking of the ILG, LGA, and Save the Children Philippines, which started as early as 2016. In 2018 po, it was institutionalized as a part of the Operation Listo, which is one of the government's flagship program nga po. Next slide, please. We were able to get the support of the NDRIMC on March 14, 2018. Na-issue po yung MC number 1 series of 2018 in joining all local government units to utilize the Quest for BDRIMP. Next slide, please. This is also in line po with the NDRIM CMC number 147 series of 2017 and NDRIM CMC number 13 series of 2018, which provides the guidelines naman po on the review of LDRIM plans. Itong mga MC po na to, andyan po sila to ensure that the plans across all levels are harmonized and corresponding resources are properly utilized. And then next slide, please. So, ito po, sino po ba yung nagre-review ng BDRIM piece po natin? Sabi nga po sa NDRIM CMCs na nabanggit ko kanina, the local government units are enjoined to organize a review team at the city municipal level. So, ang magre-review po ng BDRIM piece po ay ang city municipal DRM officer as the team leader and the city municipal Planning and Development Officer as Assistant Team Leader. They have the City Municipal Social Welfare and Development Officer as the team member, and katuwang po nila as the to provide oversight ay ang ating DILG representative coming from the provincial office or the city municipal local government operations officers, and with OCD representative as the secretariat of the review team. Next slide po. So, yung Quest po, it has two components. The first one being the quality assessment tool at yung ikalawa po ay yung Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan template. These materials aims to establish and strengthen the capacities of communities to anticipate, cope, and recover from the negative impacts of emergency occurrences and disasters at the local level through quality-based local dream planning and budgeting. Moreover, these materials aim to ensure active and meaningful community and sectoral participation in the planning process. Next slide, please. In terms of purpose and intended user po, yung quality assessment tool po, ito po ay para po sa ang intended users po nito ay ang ating mga members ng review team. And then yung BDRIM plan template naman po ay gagamitin naman po ng ating mga barangay dream council. So, next slide please. Gusto ko rin pong ipabatid sa inyo na ang Quest po ay merong online portal where the City Municipal Review Team can do online review of the BDRIM plans. It can generate the results presented in tables, graphs, and may mga nakamapa pa. So may GIS po siya feature. And then through the portal po, we can also download the PDF copy of the QAT and the BDRIM-P template. So, yan po, very useful po siya kasi online po siya. So the Quest portal also serves as a repository for DRM-related IECs or information and education communication materials. You may access it po through www.alertandready.ph. Next slide, please. So, siguro tatanong po ninyo, bakit kailangan mag-enhance na ng BDRIM-P template when it was just released noong 2018, when it was just adopted by NDRIMC noong 2018? One of the main reasons po is that based on the SGLG 2019 Disaster Preparedness Assessment results, passing po yung the disaster preparedness thematic area remains the most as the most difficult area to pass, with only 33.65% of LGUs assessed hurdling said area. One of the indicators under disaster preparedness po is the presence of barangay DRM plan and budget. While there are
88% of LGUs compliant with this indicator. Please note po na the indicator only requires at least 75% of barangays na merong approved bidrim fees. Then, may consideration pa po itong indicator na to. Binibigay po sa mga barangay na merong lamang one-pager na matrix so long as nandun po ang DRR-related PPAs, targets, timeframes, and budget. So mataas lang po ang compliance sa ngayon kasi medyo hindi pa po ganun kahigpit ang indicator, but sa mga succeeding years po, I think even next year po mas mahigpit na po ang indicator natin ng SGLG dito. So narapat lang po na mag-enhance po tayo ng bidrim fee template at makapagturo po sa mga barangay paano po pagbubutihin ang bidrim planning para po mas tumaas pa po yung compliance natin on this in particular indicator. And then another reason po for the enhancement of the bidrim fee template is the current COVID-19 pandemic. So next slide please. The enhancement of the bidrim fee template, yung objective po niyan is to include indicators on public health emergencies. While multi-hazard naman po ang unang version ng bidrim fee template, nakita po natin yung opportunity to improve it para po mas makapture ng mga barangay yung mga information para sila makapaghanda sa pandemya. Sapagkat batin naman po natin lahat na malaki po ang need for data relating to public health emergencies. Initially po, ang target output lamang po namin sana ay ang enhanced bidrim fee template. However, during the course of series of consultation workshops done by different agencies. And based na rin po sa resulta ng field testing na kinandak po namin sa select barangays from different regions, nadagdagan po ang ating mga deliverables at ito nga po yung mga additional outputs. Yung meron po tayong bidrim fee technical guide notes, the enhanced quality assessment tool, and the manual on enhanced QAS. Next slide, please. So, ano po ba yung salient features of the enhanced bidrim fee template? So, gaya nga po na sabi ko kanina, it includes indicators on public health emergencies. It is also aligned with the DOH's DRRM and health planning guide. It also adopts the CBMS indicators on household profiling dahil sabi nga po ng mga barangay na nakatrabaho po namin on this, mas makakaalaman po sa inyo kung parehong indicators na lang po ang hingin. Given na ang dami na po ninyo po talagang trabaho sa barangay. And then, the enhanced bidrim fee also sets the minimum requirements but provides opportunities for innovation based on the context of the barangay. The enhanced template also captures information on bidrim fund allocation and utilization. Isa po sa enhancement na ginawa sa portion na ito ay yung pag-include po ng report on bidrim fund utilization vis-a-vis allocation para po ma-monitor din po natin kung nakaka-comply ang barangay sa nakasaad sa batas na maglaan ng minimum of 5% of the estimated revenue for regular sources para sa mga BDRRM activities. Another salient feature of the enhanced bidrim fee template is that it is user-friendly. Most of it ay in tabular format po dahil based sa feedback po ng mga barangays, ayaw nila ng worthy or maraming narrative na bidrim fee. They find the tabular format more useful and easier to understand daw po. Lastly, available in English and Filipino versions na rin po ang enhanced bidrim fee template. Actually, dito po kami talaga naglaan po ng mahabang oras sa pag-i-enhance kasi ito po ang clamor ng ating mga barangays. Bilang yung mga napili po natin during the field testing ay from Luzon, Visayas, and Mindanao, nag-request po sila na magkaroon po ng English and Filipino versions ng bidrim fee template. So, kaya yun po yung ginawa natin. At maaari rin pong gamitin ng mga barangay ang kanilang local dialects in accomplishing the template dahil sila naman po ang main users ng kanilang bidrim fee. So, dapat magawa po nila yon sa lingwahe na mas komportable at mas naiintindihan po nila. Next slide, please. Ito naman po yung outline ng enhanced bidrim fee template. It has 8 parts, yung barangay profile, the bidrim fee organizational structure, the participatory community risk assessment, which is yung pinakamahabang portion po ng template. Then part of the template
The part 4 of the template is on legal basis. Part 5 is the BDRIM plan, where the barangays are expected to identify the primary BDRM programs along the 4 thematic areas ng prevention and mitigation, preparedness, response, and rehabilitation and recovery. Dito din po, the barangay will indicate the objectives of the BDRIM initiatives, the expected results, and source of funds. For part 6 naman po, ito po yung mas detalyadong listahan. Dahil dito po they need to identify na hanggang activity level. The annual target, allotted fund per year, source of fund, pati na rin po ang office or person responsible, kailangan po ma-identify po dyan sa part 6. And then for part 7 naman po, mahalagang pati po ng BDRIMP ang monitoring and evaluation of activities indicated in the plan. And lastly, part 8 po, para naman po sa mga annexes, gaya po ng mga resolution, ordinances, and or mga executive orders, copy ng MOA with service providers, copy ng protocols po ng barangay. So yan. Nandyan po sa right side po ng screen, pa-click pa po, yan. Yung pong mga some of the public health emergency indicators na ipinaloob po natin sa enhanced BDRIMP template. And then next slide, please. So sabi ko nga po, meron din po kaming binuong dinevelop na BDRMP technical guide notes. So ito po, this will serve as a guide po ng ating mga barangay in accomplishing the BDRIMP template. Intended user po natin dito yung mga BDRIMCs. And then, available din po ito in English and Filipino versions. Next slide, please. About the QAT or the quality assessment tool naman po, we updated it based on the enhanced BDRIMP template. Kasi magkatuwang po sila, magka-partner po sila. So since we adjusted the indicators doon sa BDRIMP template, it only follows na i-adjust or i-update din po natin itong quality assessment tool. Nagagamitin naman po ng ating mga City Municipal Review Team. Available din po ito in English and Filipino versions. And then, ito po ang itsura ng QAT. Actually, more on sa ano po ito, sa city municipal level, pero pahapyawan ko na lang din po. May 2 parts po ito. The first one is the assessment part, which is composed of 9 main areas. Ayan po yung letters A to J. And the second part naman po is the recommendations of the review team for the improvement of the BDRMP. Ito po yung pinaka-importante, yung recommendation na part, kasi ito po yung ibibigay nila sa inyo, sa barangay, para po ma-address po yung mga gaps doon po sa ating BDRIM plan. Next slide, please. The QAS manual. So ito po yung last na material ng QAS na dinevelop. Newly developed po ito. It provides key information on QAS for BDRIMP. Binabanggit po dyan yung mga components, how to use the quality assessment tool, the portal. So yan po. And just like the other materials, it is also available in English and Filipino versions po. Now, last part, next slide please, yes. On the last component of Operation Listo, we have Listong Pamilyang Pilipino. Under po nito ay ang proyektong tinatawag na Gabay at Mapa. We have a short AVP para ipakilala po sa inyo ang Gabay at Mapa. May I seek the assistance of the tech team to show the video. So, ang video po ng Gabay at Mapa will be shown. Yes. Paano nga ba maging listo? Sino ang dapat maging listo? Ako, ikaw, tayo at ang ating buong pamilya ay dapat na maging listo.
Ang Operation Listo ay isang advokasya na sinimula ng Department of the Interior and Local Government noong taong 2014. Ito ay isang malawakang pagkilos na naglalayong ipabatid sa bawat Pilipino ang kahalagahan ng tamang paghahanda bago pa man mangyari ang bawat kalamidad. Ibinabahagi rin nito ang kaalaman sa tamang aksyon kung sakaling maharap sa alinmang sakuna. At ngayon, ito ay ipagpapatuloy upang mas palawigin at maipaabot sa tahanan ng bawat pamilyang Pilipino. Gumawa ang DILG, katuwang ang DSWD ng pang-edukasyong material, na magbibigay impormasyon sa bawat pamilyang Pilipino upang maging handa bago pa man dumating ang mga sakuna. Ito ang gabay at mapa para sa Listong Pamilyang Pilipino. Ang listo ay binubuo ng 3 mahahalagang katangian. Ang unang katangian, maagap. Ang pamilyang listo ay maagap kung alam nila ang mga karaniwang bagay na kailangang gawin bago dumating ang sakuna. Marunong magplano ang pamilyang listo. 2 o 3 beses sa isang buwan, kinaugalian na nila ang mag-usap tungkol sa kalamidad at makibalita kung mayroon mang paparating. Mayroon din silang e-balde o emergency balde. Ito ay naglalaman ng maliliit ngunit mahalagang bagay katulad ng mga dokumento at mga kagamitang makatutulong sa kaligtasan sa oras ng sakuna. Nakikiisa ang pamilyang listo sa mga gawaing pangkomunidad kagaya ng community evacuation drills. Inaalam nila kung paano tutugon si nanay, si tatay, si ate at si kuya, maging ang iba pang miyembro ng pamilya pagdating ng sakuna. Ang ikalawang katangian, may alam. Ang pamilyang listo ay may alam kung batid nila ang iba't ibang sakuna na maaaring maranasan nila sa kanilang lugar. Nalalaman din nila kung paano ang pagtugon sa mga ganitong pangyayari. Ano nga ba ang mga karaniwang sakuna na nararanasan ng iyong pamilya sa inyong lugar? Ito ba ay bagyo, landslide, baha, storm surge o lindol? Narito ang ilan sa mga pangkaligtasang paraan na maaaring tandaan. Bagyo. Ugaliing makinig sa radyo, manood ng TV, o magbasa sa internet at iba pang media channels na nag-aanunsyo tungkol sa public storm warning signals. Putulin ang mga sanga ng puno na maaaring magdulot ng panganib kung mayroong banta ng bagyo. Huwag pumalaot o maglayag sa dagat kung may babala ng masamang panahon. Huwag subukang tumawid sa rumaragasang tubig ng ilog, humanap ng mas ligtas na ruta o manatili sa isang ligtas na lugar hanggang sa humupa ang malakas na agos nito. Kapag mayroong banta ng bagyo, lumikas kung ipinag-uutos ito ng lokal na pamahalaan. Kung walang anunsyo ng paglikas, manatili lamang sa loob ng bahay kung malakas na ang hangin at ulan upang maging ligtas. Baha. Ilagay ang mga kable at koneksyon ng kuryente sa mas mataas na bahagi ng bahay. Siguruhin na walang bara ang inyong mga kanal upang hindi maging sanhi ng pagtaas ng tubig. Magtayo ng flood walls at sandbag kung kinakailangan. Iwasang magmaneho sa lugar na binabaha. Ang 2 talampakang taas ng umaagos na tubig ay maaaring magtangay ng sasakyan. Huwag lumusong o maglaro sa baha dahil ito ay mapanganib. Maaari rin itong magdulot ng sakit dahil sa maruming tubig. Sunog. Alamin ang emergency exit sa inyong bahay o mga gusali. Ugaliing isara ang tangke ng gas panluto. Hugutin ang mga nakasaksak na appliances kung hindi ito ginagamit. Pag-aralan ang paggamit ng fire extinguishers. Ilagay ang mga numero ng telepono ng fire station sa lugar na madaling makita. Lindol. Alamin kung ang inyong bahay ay nakatayo malapit sa isang fault line. Magtalaga ng mga ligtas na lugar sa loob ng bahay, paaralan o opisina. Gawin ang drop, cover, and hold
dumapa sa lupa o sahig, magtago sa ilalim ng matibay na mesa at humawak sa paa nito. Manatili sa loob ng bahay hanggang sa matapos ang pagyanig. Siguraduhing ligtas nang lumabas ng bahay. Kung nasa labas na ng bahay, humanap ng lugar malayo sa mga gusali, puno, poste ng kuryente at iba pang bagay na maaaring bumagsak. Bumalik lamang ng bahay kapag sinabi na ng otoridad na ligtas na ang sitwasyon. Landslide. Makipag-ugnayan sa DRRM office at alamin kung may banta ng landslide sa inyong lugar. Iwasang magtayo ng bahay sa gilid o paanan ng bundok, bangin o hukay at saan mang lugar na nagkaroon na ng landslide. Kung nasa loob ng bahay at nagkaroon ng landslide, pumunta sa parte o ligtas na bahagi na malayo mula sa paparating na landslide. Kung nasa labas ng bahay, lumayo sa maaaring daanan ng landslide, maging sa mga puno, poste ng kuryente at mga gusali. Storm surge at tsunami. Magtungo sa mataas na lugar kung may kapansin-pansin na pagtaas at pagbaba ng tubig. Huwag manirahan malapit sa dagat o sa mga lugar na no-build zones. Magtanim ng bakawan o magtayo ng seawall kung malapit ang bahay sa dagat. Alamin sa DRRM office ang warning signals sa inyong komunidad para sa tsunami at storm surge. Magkabit ng mga karatulang paalala o babala malapit sa delikadong parte ng dalampasigan. Ugaliing makinig sa balita ukol sa tsunami o storm surge. Ang ikatlo at huling katangian, handang-handa. Ang pamilyang handa ay alam ang ligtas na ruta na maaaring daanan kung kinakailangang lumikas at magtungo sa evacuation center. Kaya nilang tukuyin ang mga karaniwang panganib na nararanasan sa lugar at mga early warning systems kagaya ng mga sumusunod. May mga tungkuling ginagampanan ang bawat miyembro ng pamilya sa paghahanda. Nalalaman rin nila ang mga lugar na maaaring maging tagpuan ng buong pamilya kung sakaling magkahiwa-hiwalay sila dahil sa sakuna. Ang pamilya mo ba ay maagap, may alam, at handang-handa? Buksan na ang inyong gabay at mapa. Sabay-sabay tayong magplano at maging listo! Listo ka! Listo ako! Listo dapat ang pamilyang Pilipino. Maging handa sa anumang hamon. Maging listo! Ngayon! So, ayan po, ang gabay at mapa. Napaka-useful po nito. So, akin pong i-share din sa Rex Education yung soft copy po ng gabay at mapa, which is in poster form po. Dahil maraming LGUs po yung nanghihinginin nito sa amin para kanila pong i-reproduce at ipamudmod sa kanilang mga nasasakupan. Maaari nyo po itong isama sa pupondohan ninyo sa bidding plan po ninyo or request po sa mga cities at municipalities na nakakasako po sa inyo. Now po, last part na po ng aking presentation. Next slide please. Gusto ko pong ibahagi sa inyo kung ano-ano pa po yung mga initiatives or mga gawain na isinusulong ng DILG with our partners relative to BDRRM. Nariyan po yung ongoing enhancement ng Barangay Information System to include key BDRRM indicators para nasa iisan, hindi na po, para ready na po, already available na rin po sa ating mga barangay yung mga information po na yan. And then we also have an ongoing collaboration with the National Resilience Council on the development of the Barangay Resilience Scorecard. Ito po ay maganda din pong initiative para po magabayan din po ang mga barangay. So kung ano po yung mga kailangan gawin or para po ma-meet po natin yung goal natin to have resilient communities. And then next slide please. We're also ongoing din po ngayon yung initiative
natin on the adoption po ng NDRIMC, ng Enhanced Quas for BDRIMP. Yung mga pinakita ko po kanina mga tools, yung 4 na materials, they're up for adoption ng NDRIMC. And once it's adopted, we will disseminate all of those sa inyo. And then we're also planning to print and disseminate yung mga Quas-related reference materials na nabanggit ko po kanina. And then meron din po kaming nakaplanong conduct ng rollout orientation on the enhanced BDRIMP template. And then there's also an initiative regarding the enhancement of the BDRIMP Quas portal para po mas maging mapaganda pa po yung mga analytics, yung mga reports na ma-generate natin from that portal para mas makatulong po sa inyo at sa amin na rin sa national government na mga national government agencies. And then next slide please. Meron din po kaming dine-develop na audiovisual presentation on Listong Tanod. This is in recognition of the role of the barangay tanods as our first responders even during disasters po. So yan. And then last but not the least, meron po tayong plan to develop policy and tools on BDRMC functionality assessment para po matulungan po natin ang ating mga BDRMC na magabayan kung ano pa po yung mga kailangan po nilang gawin para po magampanan po nila yung kanilang mga tungkulin. So next slide. Dito na po nagtatapos ang aking presentation. Maraming salamat po sa inyong atensyon. Nawa po ay may natutunan po kayo sa aking presentation. Kami po sa DILG ay laging handang umagapay po sa inyo upang mas lalo pa po nating may angatang antas ng pamamahala. Maraming salamat po. Back to you, Ma'am Pia. Siyempre, Ms. Cheryl, talagang marami kaming natutunan. Thank you so much for the very informative presentation. Sigurado akong marami sa ating mga kabarangay ngayon, marami talagang napulot na inspirasyon at dagdag na kaalaman para sa kanilang mga nasasakupan. At sana kung i-implement nila ito, mas dagdag na serbisyo ang kanilang mabibigay sa kanilang komunidad. Anyway, sa ating mga kabarangay na nanonood din dyan sa ating Facebook live stream, sana po ay nakuha natin lahat at ito'y sabi ko nga, dagdag na inspirasyon para sa inyo. Anyway, buksan na po natin, Ms. Cheryl, siguro entertain na tayo ng 2 questions kasi medyo baka medyo marami po kayong lakad din. Anyway, meron po ako isang katanungan dito na advance. Although nasagot nyo na kanina yung soft copy that you will provide Rex Education of a soft copy of your presentation para ma-mail din po namin. Sabi dito sa question na ito, ano pong mga programs or trainings ang pwedeng ma-access ng barangay sa DILG patungkol po sa disaster management? Yung ongoing trainings po ninyo ngayon available. Meron na po, ma'am? Marami po, hindi lamang po sa DILG kundi sa OCD rin po, meron din po tayong mga a number of trainings on barangay disaster risk reduction and management. So dun po sa aking presentation, meron pong listahan kanina ng mga trainings and orientations na pwede pong i-request ng ating mga barangay sa DILG or sa ating OCD. OCD. Yes, ma'am. So, susulat lang po sila, They will just click on the website siguro para makita po nila ang kanilang mga request. Anyway, meron po tayo ditong meron tayong list kanina, parang sa evacuation center. Sabi doon may conjugal or partners room pa sa evacuation center. Parang isip ko, Ms. Cheryl, wala mo ng room ang mga partners ngayon kasi evacuation center yun. Magtitigan muna sila at magkindat-kindata na lang muna. Wala mo ng sarili kasi pag may disaster tayo, masyadong busy lahat, So wag na po tayo makigulo. Anyway, sabi po dito, para po, second question, para po sa katatagan ng kakayanan ng barangay para tumugon sa mga sakuna at kalamidad, hindi po ba daw mas makakabuti na magkaroon ng permanent na kawani ng barangay ang mga disaster personnel? Kasi ngayon walang permanent disaster personnel. So paano po ang tingin niyo po dito, ma'am?
Very valid po yung concern po na iyan, hindi lamang po sa level ng barangay, kung hindi pati na rin po sa higher LGUs. Kaya po, yan din po laging ina-advocate din po ng DILG. Katuwang niyo po kami sa pagsusulong po na magkaroon po ng mga polisiya or mga batas na, na maging mandatory na po talaga yung mga number of personnel in each BDRIM sa bawat level ng LGUs na tutugon po sa mga tungkulin pagdating sa DRRM. Kasi alam po natin na maganda po yung may continuity rin, kasi kung kunyari nakapacitate yung itong batch na to ng mga personnel pero biglang nawala naman sila sa LGU, sayang din po yung investment natin dun in capacitating those personnel. So tama po yan. Wag po kayo mag-alala, ang DILG po every year during the Senate budget hearing, lagi po natin pinupush po natin yung mga ganyan po na concern po ng ating mga LGUs sa mga barangays and the cities and municipalities and provinces. Okay. Pero as of this moment, Ms. Cheryl, wala pa po tayong batas, no, na nagsasabi na mandating the LGUs to create 20 positions, no, for disaster management. Meron po tayo, ma'am. Actually, meron po tayo pero hindi po, ma'am, yung hanggang sa level po ng mga staff. Meron po tayo, ma'am, actually, I can share yung po din later sa ating mga kasama dito. Yung copy po ng policy natin on that particular concern, nandun din po nasasaad kung ano po yung mga salary grade level for each. Kasi po, iba-iba po for bawat level po ng LGU. So, maganda po mabigyan ko rin po kayo ng copy po noon para mag-guide po kayo. Yes. At kung may copy na ibibigay sa atin si Ms. Cheryl, bibigyan po namin ng kopya lahat ng ating mga participants at attendees ngayon. At ipopost din po namin dito sa ating official Rex Education Facebook page. Anyway, so hanggang 2 questions na lang po tayo, ma'am. And if meron pong dagdag na katanungan ng ating mga viewers, no, wag po kayo mag-atubili, isulat nyo lang po sa ating chat box at ipapadala po natin lahat ng mga katanungan nyo kay Ms. Cheryl para lahat po yan ay kanyang masagot, mabalikan niya kayo sa email. Anyway, thank you so much sa lahat ng nakilahok sa ating Q&A at maraming salamat din po kay Ms. Cheryl Navarro. Thank you, ma'am. Thank you so much, Ma'am Pia. Thank you po. At syempre, no, tulad naman ng ating nakagawian, ating ibabahagi ngayong hapon ang iba't ibang programa at karanasan ng 3 barangay exemplars pagdating sa Barangay Justice, Security, and Disaster Preparedness, and may we find inspiration from the practices and experiences of these barangays. So panoorin po natin ang kanilang videos. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Punong Barangay Christopher Arcilio D ng Barangay Pagas, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ang Barangay Pagas po ay pagdating po sa Disaster Preparedness ay talagang nakatutok po sa 4 na aspeto: prevention and mitigation, preparedness, response, recovery, and rehabilitation. Mayroon pong 2 team ng rescuer, at ito po ay train sa first aid, train po sa fire disaster, at training course pagdating po sa search and rescue. At meron din pong kagamitan at train din po sa scuba diving. Ang Barangay Pagas po ay kompleto po ng gamit pagdating po sa mga equipment gamit sa baha, mga rubber boat, may ambulance, may mga life vest, at lahat po ng pangangailangan pagdating po sa disaster. At meron din po kaming mga improvised boat at improvised paddle na siya po namin ginagamit pagdating po sa rescue. Meron pong mga grupo na pagdating po sa training, pagdating po sa iba't ibang barangay ay nakapag-train na rin po kami. Meron din po sa iba't ibang NGOs pagdating sa disaster preparedness.
Kami po ay dinadayo na rin pagdating po doon sa pag-share namin ng mga best practices ay may iba't ibang LGU na rin po na naglalakbay aral dito po sa aming barangay. Pagdating po sa kasanayan, ang barangay po ay meron na rin pong siren. Pagdating po ng kalamidad, kompleto rin po kami ng CCTV at meron din pong public address na ito po yung pag may mga sakuna, may mga dapat kami na iparating sa aming mga kabarangay, dito pa lang po sa Barangay Hall ay nalalaman na at nakararating na mabilisan doon sa aming mga kabarangay. Yung siren po pagdating po, meron din po kami nakaready na dalawang evacuation center. In time po yan, nakaready po lagi agad yan pagdating po sa disaster. Monitor naman po sila sa lahat ng sulok po ng barangay dahil ito po yung malaking tulong na naibibigay po ng CCTV namin pagdating po sa peace and order, sa kalamidad. Ito po yung talagang napakalaking tulong na katuwang po namin na bukod po sa aming mga tauhan, yung aming mga kabarangay din po ay yearly po ay nagkakaroon po kami ng flood drill, fire drill, na binibigyan po talaga namin sila ng kompletong kasanayan dahil hindi lang po kasi sa nanunungkulan yung dapat na mag-train. Kung hindi, dapat po yung bawat mamamayan ay alam po nila yung mga dapat gawin, lalo-lalo na pagdating po natin sa kalamidad. Focus din po kami bilang lingkod bayan na mag-share din o tumulong sa iba't ibang bayan, iba't ibang barangay at iba-ibang probinsya. Ginagawa namin para doon sa mga natutunan namin at yung mga kakayanan namin ay ma-share namin at makapagpaabot po kami ng tulong sa bawat mamamayan. At kami rin po ay naniniwala na talagang dapat ay bata pa lang ay turuan natin, lalo natin sa pagdating sa Disaster Preparedness. Kaya po kami ay sa school pa lang ay tulong na rin kami ng school na doon pa lang ay turuan na namin kung paano mag-ready pagdating po sa disaster. Kaya po, meron po kami mga junior rescue team na doon pa lang ay tinuturuan na namin sila. Kaya po, naniniwala rin kami na posible na sila naman yung pumalit sa aming panunungkulan pagdating po ng panahon. Dapat simulan natin sa bata yung pagtuturo. Pagdating po sa environment, ito po ay kaakibat din naman ng disaster. Kami ay medyo mahigpit dahil alam naman natin na problema ng ilang kalikasan natin ay sobrang ng polluted. Kaya pagdating po sa kalinisan, bawat bahay po talaga naipapatupad na nila yung tamang pamamahala sa basura. Kung mapapansin niyo po dito sa barangay namin, ang ginagawa namin mga pang-fence ay tinatawag namin eco-bricks. Yung bawat household ay yung mga basura nilang mga plastic ay sa bottle na nila nilalagay na ito ay naglulula ng isang sakong plastic kada bottle. Malaking sino po yung nagagawa po nito na sa halip na nagkalat sa ating mga lansangan, sa bawat household pa lang ay naisisinop na po. Kaya po, pag nakaipon sila, ibinibigay po nila sa barangay at kami naman yung umiisip ng pamamaraan kung paano pakikinabangan itong mga eco-bricks na kanilang idinodonate. Kaya po, bilang katunayan niyan, nakabuo na kami ng dalawang kubo at mga upuan at table na yari po sa eco-bricks. Ganun din, kung makikita nyo sa aming barangay na mula po sa bungad hanggang sa dulo ay may fence po kami na gulong na pinamagatan po naming gulong ng pag-asa, gulong po ng tricycle. Dahil ang Kabanatuan ay Tricycle Capital of the Philippines, minabuti po namin na yung mga pinagpalitang gulong ng tricycle ay maisinop sa halip na mga nagkalat sa kanilang mga bakuran na posible na pangitlugan ng lamok na magdulot ng sakit na dengue, na ito po ay ginawa po naming fence at beautification. At sa panahon ito, na panahon ng pandemya, ito po ay
giyera laban sa pandemya. Ang Barangay Pagas po ay bilang paghahanda, naging matibay yung pagbabantay sa bawat nasasakupan. Nagkaroon po kami ng 1 entry, 1 exit point sa barangay. Then, ganun din na meron po kaming contact tracing sa lahat po ng papasok. Nagtayo kami ng sariling isolation facility. Ganun din, meron po itong kompletong kagamitan at meron po mga reservang oxygen para po doon sa mga mag-home quarantine. Napaghahandaan na namin yung mga pangangailangan ng aming mga nasasakupan. Sana ay din inspirasyon at nakapagbahagi po ako ng aming mga best practices dito sa aming barangay na po pwede pong i-adapt ng iba't ibang barangay, iba't ibang LGU. Ako po ay nagpapasalamat sa Rex Education sa inyong magandang programa na bumababa po at tumutulong sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Maraming salamat po at magandang hapon. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Winston Nocong Torres, ang kasalukuyang punong barangay po ng Barangay Matatalaib, Tarlac City. Isa po sa mga pangunahin at prioridad na agenda po ng aming administrasyon ay ang kahandaan po sa sakuna at ng disaster o mas kilala bilang Disaster Preparedness Management Plan po. Minabuti po ng aming pamamahala na bigyan po ng prioridad at proteksyon din ang aming barangay pagdating po sa kahandaan sa sakuna at kalamidad. Para po mapagtibay natin ang Disaster Preparedness Project ng ating barangay, ay minabuti po natin una, kumpletuhin po ang lahat ng mga pangangailangan namin, higit lalo na sa pagresponde sa panahon po ng kalamidad at sa panahon po ng sakuna. Kung saan po ay ang Barangay Matatalaib po ay gamit ang sariling pondo po natin, ay nakabili po tayo ng isang rescue ambulance na may kumpletong mga kagamitan na handang rumisponde po sa oras ng mga emergency. Ang kailangan din po nating protektahan laban po sa sakuna ay nakabili din po tayo ng fire truck o yung tinatawag po nating penetrator truck. Nang sa ganun po ay bilang kahandaan, kung sakali man po na magkaroon po ng sunog, ay kaagad po tayong makakapag-responde. At sa kasalukuyan po ay binubuo po natin o ini-improve pa po natin yung atin pong itinatayong 24/7 command center na ang plano po ng barangay ay papaigting pa ang 24/7 monitoring po natin. Hindi lamang po sa aspeto po ng peace and order, kung hindi maging sa aspeto po ng disaster and preparedness po natin. Sa tulad halimbawa po, kung mayroon pong bagyo, kung may mga kalamidad, kung may mga natumbang puno, mga poste, may mga sanga na nakaharang po sa daan, ay bago pa po itawag ito ng publiko sa ating tanggapan, ay kaagad-agad po nakakapag-responde na po ang ating tanggapan, ang ating barangay sa mga tawag po ng tungkuling. Tayo po ay kumakaharap sa pangkasalukuyang krisis pandemya na dulot po ng COVID-19. At ito po yung isang malaking hamon po na ating kinakaharap. Ang pamunong barangay po ng Matatalaib ay bumuo ng isang komitiba, ito po yung Barangay Health Emergency Response Team, na tumutugon din po sa tawag ng pangailangan, higit lalo na sa mga COVID-related cases and concerns po natin. Ito po yung matibay na ugnayan po ng Barangay Health Emergency Response Team sa atin pong binuong Barangay Disaster Risk Reduction Management Council din po, sa pakikipag-ugnayan din po natin sa local government units. Kaya naman mahalaga na ang isang barangay na katulad po natin ay kailangan ay mayroong sapat na kahandaan at kasanayan on how to handle these COVID cases po. Maliban po sa mga emergency patrol din po natin, ay sa taon pong ito ay tayo po ay bumili na rin ng mga motorcycle patrol units. Ito po yung mga birds motorcycle po natin na ginagamit po ng ating mga birds team, ng ating BDRRMC team, upang nang sa ganun po ay marespondihan po natin itong mga COVID cases po natin. Ginagamit din po natin ito sa information dissemination, yung tinatawag po nating public address, information education campaign. Tiniyak din po natin na tayo po ay fully equipped ng mga gamit po natin sa kalamidad. Tulad halimbawa po, yung pagbili po natin ng mga
ng mga generators, pagbili po natin ng mga chainsaw na ginagamit po natin sa mga panahon na may maraming mga puno ang natutumba, at ng mga ibang mga gamit po na mga kinakailangan din po natin sa oras ng kalamidad. Ang mga kawani po ng ating Barangay Health Emergency Response Team ay taunan din pong regular na sila po ay nagsasanay doon po sa tinatawag po nating Disaster Capability Enhancement Training at saka doon sa ambulatory management po. Ini-improve po natin regularly yung kanilang kakayahan at kakayanan pagdating po sa kanilang abilidad on how to respond pagdating po sa mga disaster call, pagdating po sa mga kalamidad, pagdating po sa mga sakuna. So, ilan lamang po ito sa mga ginagawa po ng barangay, ng pamunuan upang higit po nating mapaghandaan at masiguro ang kaligtasan po ng ating mga mamamayang sinasakupan sa pangkasalukuyan. Maliban po doon ay nais ko rin pong samantalahin ang pagkakataon nito sapagkat sa gitna po ng pandemya, alam naman po natin na hindi lamang po ang ekonomiya, hindi lamang po ang pangkalusugan, kung hindi maging ang edukasyon po ay lubos na naapektuhan din po sa pangkasalukuyang krisis. We all know that the present government po ay hindi naman po pwede na mahinto ang pag-aaral ng ating mga estudyante. At sa pangkasalukuyang panahon, ang isa na sagawa po natin ay tinatawag po natin mga blended learning. The reason why kami po dito sa Barangay Matatalaib ay meron po kaming inintroduce din na isang programa. Ito po yung tinatawag nating Matatalaib e-learning. Ano po ito yung pagbibigay po ng libreng serbisyo sa mga mag-aaral po natin na kumakaharap po sa kasalukuyang krisis na sa pamamagitan po ng kanilang pag-aaral ay nasa online learning po sila. So, mayroon po silang free access dito po sa ating tanggapan ng barangay sa partnership din po ng Sangguniang Kabataan upang nang sa ganun ay magkaroon po sila ng free access sa internet. Libre ho ito araw-araw dito din po sa barangay. So, hindi lamang sakuna, hindi lamang kahandaan po sa kalamidad ang ating ginagawa dito, kung hindi maging sa kahandaan po sa karunungan at kaalaman ng ating mga estudyanteng, ang mga mag-aaral po ng ating barangay, ang nirerespondihan po natin. At patuloy pa po tayong humahanap ng mga estratehiya sa tulong po ng konseho ng barangay, ay humahanap pa po tayo ng mga kaparaanan kung paano po natin mapag-igting at mapag-ibayo pa yung mga programa po natin pagdating po sa COVID response, pagdating po sa Disaster Preparedness Plan po ng barangay, at pagdating po sa kahandaan po ng aming barangay sa sakuna at sa mga kalamidad na paparating din po. Kami po ay nagpapasalamat sa Rex Education sa pagkakataon po na mapili po ang aming barangay, ang aming pong pinakamamahal na Barangay Matatalaib bilang barangay po na nagsasagawa po ng mga best practices na kung saan po ay amin pong inilalahad ito nang sa ganun ay maging inspirasyon din po sa ibang barangay na hindi lamang tularan kung hindi mapag-ibayo pa po. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyo lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Kapitana Edita Villa Basbas, punong barangay ng Barangay 178, Zone 16, District 3, lungsod ng Caloocan. Sa larangan po ng Barangay Justice System natin, nandyan ang aming mga magagaling na lupon tagapamayapa na gumagawa ng iba't ibang inobatibong mga pamamaraan upang mapapag-ayos ang dalawang panig na may sigalot. Bagamat napakalaki ng aming barangay, ay makikita sa mga datos ng lupon at tagapamayapa na mas mataas pa din ang bilang ng mga napagkakasundo kumpara sa nabibigyan ng CFA. Certificate of Action. Nangangahulugan lamang ng patuloy na pagunlad at paglawak ng kaalaman ng ating mga kalupunan. Sa larangan naman ng seguridad at peace and order, patuloy po ang pagsisikap at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang ganap na mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Ang aming barangay
ay mayroong 20 regular tanods at 20 auxiliary brigades. Tuloy-tuloy din po ang pagdami ng mga volunteers tanod at mga kasamahan na nakikiisa para masugpo ang kriminalidad sa ating barangay. Sa ngayon ay mayroong mahigit 300 bilang ng volunteers tanod. Nadagdagan din po tayo ng mga street lights, CCTV, para mamonitor ang kapaligiran at maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari. Nadagdagan din po tayo ng mga sasakyan, pangronda para masakyan sa isinasagawang pagroronda ng ating mga masisipag na mga tanod at kapulisan sa buong barangay 178. Ang tanggapan naman po ng BCPC at BWCD ay patuloy din ang pagsisikap na matugunan ang mga usapin na mga may kinalaman sa kabataan at kababaihan. Bukas po ang aming tanggapan 24 oras. Nakikita po sa datos ang bilang ng mga natutulungan at naayos na mga suliranin. Nagbibigay din po tayo ng mga pag-aaral tulad ng Parents Education Session o PES sa mga magulang upang lalong maging epektibong mga magulang tayo sa ating mga anak. Tayo rin po ay tumatalima sa mga direktiba ng pamahalaang nasyonal at panglungsod sa kanilang mga kautusan patungkol sa homogeneous night ban policy for minors. Maging sa ngayon pong panahon ng pandemya ay tumataliman tayo sa curfew hours na isinasaad ng IATA. Mas pinalakas din po ang Barangay Anti-Drug Abuse Council ng Barangay 178. Alinsunod sa DILG Memorandum Circular Number 2015-63 at panawagan po ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte na maging drug-free ang Pilipinas. Noong mga nakaraang taon, marami po ang sumailalim sa mga drug rehabilitation program na isinasagawa ng barangay. Sila po ay nagsasanay sa iba't ibang programa tulad ng Zumba, massage therapy, spiritual counseling, basketball league, ALS at Task for War program. Nang sa ganon, ay mabigyan pagkakataon na sila ay magbago sa aspetong physical, mental at spiritual. Katulong po ng ating masisipag na order ng barangay at ng kapulisan ay makakamit din natin ang kaayusan at katahimikan. Patunay nga dito ay ang pagyabong ng ekonomiya ng ating barangay dahil sa tiwala ng mga malalaking negosyante at mamumuhunan dahil na rin sa tiwala ng seguridad sa aking pamamahala. Sa larangan naman po ng Disaster Preparedness, dahil ang sakuna ang kalamidad ay dumarating sa panahong hindi inaasahan. Kaya naman patuloy ang ating mga pagsasanay at pag-aaral para sa Disaster Preparedness. Lagi po tayong may mga isinasagawang mga earthquake drills, seminars, information dissemination, at mga pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, maging sa mga pribadong ahensya tungkol sa Disaster Preparedness. Pumili po tayo ng mga sasakyan tulad ng BDRRM, patrol at ambulansya na maaaring gamitin 24 oras para sa oras ng emergency. Nagpakabit din tayo ng CCTV malapit sa mga danger zone para mamonitor kung may nagbabadyang baha. Nakahanda rin po ang ating mga evacuation center. Halimbawa, tumaas ang baha sa mga danger zone dulot ng bagyo. Nakahanda rin po ang aming rescue boat at mga chainsaw, mga ropes, flashlight at iba pa. Alerto din po ang mga miyembro ng BDRRM. Halimbawa, may i-rescue. Meron din po tayong generator para sa pagkakataon na magkaroon ng blackout dahil sa sama ng panahon. Bumili rin po tayo ng fire truck na lulan ng ating mga firemen at disaster brigades upang magamit halimbawa magkakaroon ng sunog. Isang malaking dagok po sa aking bilang punong barangay ang pagdating ng COVID-19 pandemic. Ngunit buti na lamang po tayo ay nakahanda. Tayo po ay nakapagbigay ng mga tulong sa ating nasasakupan dahil naglagay po ako ng pondo na welfare goods upang makabili ng mga groceries para sa kanilang relief goods. Nagbigay din po kami ng tulong sa mga COVID-positive patient sa pamamagitan ng pag-assist sa kanilang papunta sa sub-test facility at pag-aalaga sa pamamagitan ng pagbibigay ayuda sa kanilang pamilya na naka-quarantine. Regular din po ang ating pagdidisinfect sa iba't ibang sitio ng Barangay 178. Patuloy pa din po ang panawagan sa pamamagitan ng mga anunsyo gamit ang aming public address, Facebook, tumatalima sa IATA Health Protocols. Ang araw po ng pagbibigay natin ng mga medical assistance, moral assistance, educational assistance, ay araw po ng Miyerkules. Sa araw po na yun po yung ating tinakdang People's Day.
Ang pinakamabisang sandata sa oras ng mga kalamidad ay ang pagkakaisa at pagtutulungan nating lahat. Maraming salamat din po sa Rex Education na naging daan para maibahagi ang aming mga magagandang kasanayan, lalo na sa usaping pangkalamidad. Maraming salamat po. Maraming salamat sa ating tatlong barangay exemplars kay Honorable Barangay Captain Christopher Lee ng Barangay Pagas, Cabanatuan City. Kay Honorable Barangay Captain Winston Torres ng Barangay Matatalaib, Tarlac City at kay Honorable Barangay Captain Edita Labasbas ng Barangay 178 Caloocan City. Maraming salamat sa pagbabahagi sa inyong mga karanasan. Sigurado po ako na ang ating mga viewers today, especially the leaders of the barangays watching us, have learned so much from your best practices and programs, especially this is related to justice, security, and disaster preparedness in your barangays. At muli, maraming salamat sa inyong pakikilahok ngayong araw. Samahan niyo kami muli sa susunod na Biyernes, hindi po alas 3, alas 10 ng umaga, 10 a.m. para talakayin ang part 2 ng ating usaping Barangay Justice, Security, and Disaster Preparedness. This has been your host, Pia Shuk Velasco. See you and stay safe, everyone.